Pitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unsur lalain tanah go. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Lagi pagaring aso lagi ka muslim. Antoni panduan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so sigudin juga pagaring apa na ya? Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Tabangin ka. Paninin din ka. Tabangin ka supagaring ka. Makasasalimutan tao nga kasasalimutan. Pasama mo to. Kasasalimutan sadi. Tabangin nga. Anamnya kung sa mga sahaba. Kira na ya Rasulullah siya buta midna ngoto akatil bangero ni kira kasasalimutan. Dati amay mo pa kasasalimutan. Tibangapan ginaway. Ataya na tong yukit yan. Tagya na sa paring ka. Kung kapan nalimbot lagi titabang ka. Alangin ka. Kung kapag kasalimbot yan, lagi titabang ka. Nakanabangan na yung kapan nalimbot na kasalimutan nga so pagaling nga Muslim. Kaya na doon nga so tayo motor yan. Tiyotong ka so pamamulan yan. Di, napagyan na mo. Ayam niya ka lalap kasalimbutan kung manusia nagiginaw niya. Ang ngayon, nakagiri niya pakinggan bag sa ginawa niya so maratagan bag nasiksa ano ka sa luha na maway. Naman lagi doon so pagalingan na kasalibutan niya na so lagi diwa manusia atau kaya kasalibutan niya nagiginawa niya. Tabangin ka! Ay tabang ka na alangin ka kung kapag kasalibutan. Na alangin ka kung kapag kadalim yan. Lagi ito tabang ka sa kalabasin sa dunia kasi sa luha na maway. Keraw kasi pagaling nga pag-iyo sa nakakadyan ay siwasa litsun baboy. Maalis. Siya mo tobas lagi lalantang si Pila litsun baboy. Yung to litsun baboy entog sa talikudan na piyang buhat sa ngari Ginan maligis mo manusia pagudog sa naraka. Khuduhu fagullu thumma al-jahim sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dira'an fasluquh. Pagi-iwan niyo ang tigulta. Nakuha niyo ang mutwaran tayo. Nasukir niyo. Sa pismuyan niyan. Pagkapon nga tigura sumulta sana. Tali kuda niyan. Pagkaling nga nga riyan. Dali na utang niya. Masusuwa ulit yung bubuya. Gitu ka suwa tao. Pero masih pagaling nga ito yun. O titwa pagkapapalari na ka na. Di ka rin marang magiging maurunan niyan. Alangin ako kapanalimod. Sapar naman sumaratagan ito. Ako sama pa sa kakudugin sa naragyan. Laman ang ito hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Skanya nila diwan tanong ko di ka papagaya. Skanya nila diwan tanong si kuhaya manan yan nga. Di kang giginaway. Ako sugogo. Limo. Kusalagaw di salagaw. Sige na inna mamatali wa mataluko. Ay tigil na ibaratan lang. Naguskano. Nalagi na ang ito mama mirapug. Yang utama mana mirapo. Nalangwa tandag. Badi ko na mga tandag, mga rungit, mga parang kaya na pumulay ba? Na mabubuya sa light. Yang naman hindi na gagawin ang light Abdo na yan. Naboro sa mga black bags. Napaigilan na. Hindi ko yun anong masawapoy na. Diyan di mamanip. Na ayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kaibaratan wa guskano na diyan mo mama amirapug na so mga pumalayo ga baranarana panam di imama ni pusa ang auto apoy na pagalangan yang siran di siran pamaypayan o siran di patawbay na sobra ko rin pati ko Rasulullah kasag na tigyan naggagapos ng mga paninam bedunyo ano di kurusan no tidak kalau kan mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di ni di pangakanalim pendapat ya. Pero ni ustada haraman. Tidak ka ustad. Nukan yang matutuli. Ini buat tahu na dunia kan. Bawa pa. Ini enggak boleh bahkan mau sana. Ini kami enggak mapelan basta baru lagi. Itu pikiran. Kenapa? Gagawin nila mana? Naman ako to katiru Nabi itu na imano katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sige na la
yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Niya kaysa na wata ko pangadaw mga sudi. Matag i'da dia graduakan sa ano mo. Adna Pagkasi nga ko mangway ka to. Sige ito na, pwede ko mga pinatuda to. Mga tigyan na alawan ng mga ulama bukag. Mata na. Kaya marata ba? Murita ko pa ba ulama? Murita ko. Ay mga kilala ro ulama. Si Duba pa, ito ka to anong sakit. Kaya marata ba tanong ako? Kasi kami sama sige. Dati tigyan na alawan ng mga ulama. Mga bukag. Yan ating bigay ko na. Nya bungkus niya panguntod ako sa tawa ko. Yan na tigaw mato na nataw. Di ko pakara ya ganganan. Tunay sabab. Sige na lalayo ni randi pa ko sa inyo inang la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Lalayo ni randi tigiran pagkano yang uto hadita. Di kebalui suisar kanu ati tuma paparate taman sa di dinian ikababaya ko lagi dia na muslim si kububaya sa ginaon niya. Inong tatigin na kasi na sa mapianas kami nagputay kami yung muslim. Kaya sabutan na mo hadito na bubun na pagperamas lagi dua manusia. Taubat. Ay manati turuwa pag-aanta pa ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kebaya ka surga nama tegunan kasih pagalika. Kabaya ka sa ginawa nga sumapya, nanguna naman mo sa pagalinga. Kabaya ka magwa ka mapya, kanabang ka dito niya si pagalinga. Kabaya ka magwa magumapya. Nabagyan sa kita nga sa sinuma. May nagtanong, ano apa yung suso? Kauyag-uyag mo pagalita. Ano siningan? Tanong na. May tanong siniyok kasar po makausin. Kanabanan na galbo ko community Muslim. Ino tati po kaso. Iginagawa na, ipagkasigitan mo ang inyong mga sarwang. Ino na, yung mga sarwang na mapia ka panginoon, mapia ka paguyag, nasikitan mo yung mga muslimi, makadadaban na sa anak agya sira na apia riba choga mayroon na mukit sa ato na sa kauyag-uyag rin. Apia niya po pantali sa mga manukay gira kaya doon sila sa kasada. Sa mga Christian area na mga sila sa aso. Kambing, gabiran ng lago, kakataw nila sumitigan. Saya napiya-piya ko, mata ko lang may nayokir mo ng mga sa gabi kasi ruman. Nahin mo na ba? Taw! Mata, wala ka ma'am. Makapalangoy na sa Maria, tingog-tingog sa. Tantongan din. Naukabay ang tanong, may lay tanong, so ini pasal kita no Allah mapia kau ya bu ya sisa dunia na labo rusak tuan na mauri nako na sisa kau tanong sa kasi patan ko agad tanwa na banu tanwa ginawa tanwa lagi diketer anu Rasulullah wa kunu ibadallahi ikhwana badu yani o mga ginawa ni mga uri puno Allah mangyari amatang wa puno Allah sa pagiglas sa tanonan na may lay tanong so resulta ugal baktan wa mapia. Unsur akhaka zaliman o mazluman tabangi ka sa pagaringa lagi umaka mialalim atau ka makadalalim. Aya tabang ron nasa parang na kang sumarata galbag inuwa ka din na lang ito hadith Rasulullah kagaya na ay kung nakaibaratan niya na kakaptan tanong niya pa sa pinamudan katanong di kiudog sa mga apoy na sa katano pa ni ikuan. Di tano pelakatan na lima niya sa kaya panin ng benda. Tanong gini maulaw-ulaw. Yung mga ulang matalo na sila ni Tomataros. Kung gano'n ba kung mga nabi. Akapsipa ko naman. Kipsugong kumapya na kipsipa mo marata. Talagang po nila katano ni sugu sumapya na isa pa nila katano sumarata. Ang tanong di kudog sa narakadyahan. Ano na ito ba? Di tanong di palalakatan na mga ano ko yun sa kaya mga panin ng benda. Ang nabaru buta taman. So, mga kararata, pero mga pamagitan, barang-barang, babal mo siya.